Espiritu Santo, pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kapatid, sa araw na ito ay ating pinagdiriwang ang kapistahan ni San Blas. Ang mga nagdidebosyon kay San Blas ay ang mga naghahanap ng kagalingan para sa kanilang sakit, sa lalamunan, sa leeg, at iba't ibang mga sakit. Ialay po natin ang bisang ito, pagpapasalamat sa kapanganakan ni Jason Tablesa, para sa pagpapasalamat ni Susana Cunanan, Alexander De Leon, Cornelia Gatbonton, para sa special intentions ng Prime Group, Mayor June Angente Tanco, Karen Miranda Chan, Dayan Tambeltran, Kiki Naira Bautista, Marites de la Cruz, Orlando de la Cruz, Christian Carmela, Katrina Valido, Maricor Macaruba, Dr. William Lim, Dr. Angelito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatbat, Dr. Carlo Tanta de Nerica Medina, special intentions si Roxanne Lacerna, Erica at Mike Garcia, Angelica Pelayo Ginto, para sa special intentions si Sir Daisy Diaz, Kabigting Sisters, Ningning Navarro, kagalingan ni Mang Norma Balatbat, Norma Cabrera, Sir Roy Songco, Brother George Cias, Brother Sing Garcia, at para sa kalwalatian ng kaluluwa ni na Marcelino, Belinda, Juliana, Norma, Lydia. Ialay din po natin ang misang ito para sa kagalingan ni Melanie Angelica Manyacup at Reynaldo Velasco. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na marap sa banal na piging, ating pagnilayan, pagsisihan, ang ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kawan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, dinggin mo ang kaming dumadalangin kay San Blas na iyong martir, upang sa ang kapayapaan at pagkakasundo ay makamtan namin araw-araw, at sa iyong paglingap, sumapit nawa kami sa walang maliw na buhay sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa sulat sa mga Hebreo. Mga kapatid, hindi pa humahantong sa pagdanak ng inyong dugo ang pakikipagtunggali ninyo sa kasalanan. Nalimutan na ba ninyo ang pangaral ng Diyos sa inyo bilang mga anak niya, mga salitang nagpapalakas ng loob ninyo? Anak, huwag kang magwalang bahala kapag itinutuwid ka ng Panginoon. At huwag panghinaan ng loob kapag ikaw ay pinarurusahan niya. Sapagkat pinarurusahan ng Panginoon ang mga iniibig niya at pinapalo ang itinuturing niyang anak. Tiisin ninyo ang lahat bilang pagtutuwid ng isang ama, sapagkat ito'y nagpapakilalang kayo'y inaari ng Diyos na kanyang mga anak. Sinong anak ang hindi itinuwid ng kanyang ama? Habang tayo'y itinutuwid, hindi tayo natutuwa, kundi naghihinagpis. Ngunit pagkaraan niyon, lalasap tayo ng kapayapaang bunga ng matuwid na pamumuhay. Kaya't palakasin ninyo ang inyong lupaypay na katawan at tipunin ang nalalabi pang lakas.
Lumakad kayo sa daang matuwid upang hindi tuluyang mapilay, kundi gumaling ang paang nalinsad. Magpakabanal kayo at sikaping makasundo ang inyong kapwa, sapagkat hindi ninyo makikita ang Panginoon kung hindi kayo mamumuhay ng ganito. Pag-ingatan ninyong huwag talikdan ni numan sa inyo ang pag-ibig ng Diyos. Ingatan ninyong huwag sumama ang sino man sa inyo at makagulo at makahawa pa sa iba. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Pag-ibig mo'y walang hanggan sa bayan mong nagmamahal. Pag-ibig mo'y walang hanggan sa bayan mong nagmamahal. Panginoong ay papurihan, purihin mo kaluluwa. Ang pangalan niyang banal, purihin mo sa tuwina. Ikaw aking kaluluwa, ang Diyos ay papurihan, at huwag mong lilimutin yaong kanyang kabutihan. Pag-ibig mo'y walang hanggan sa bayan mong nagmamahal. Kung paano nahahabag ang ama sa anak niya, gayon siya nahahabag sa may takot sa kanya. Alam niya na alabok yaong ating pinagmulan. Alam niyang babalik din sa alabok kung mamatay. Pag-ibig mo'y walang hanggan sa bayan Pag ng Diyos ay tunay na walang hanggan. Sa sino man sa Kanya'y may takot at pagmamahal. Ang matuwid niyang gawa ay wala ring katapusan. Yaong nang magtatamo nito'y ang tapat sa Kanyang tipan. Pag-ibig mo'y walang hanggan sa bayan mong nagmamahal. Magsitayo pang lahat. Sumayin niyo ang Panginoon, At sumayin niyo rin. ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon iyon, si Jesus ay nagtungo sa sariling bayan kasama ang kanyang mga alagad. Pagdating ng araw ng papamahinga, nagturo siya sa sinagoga. Nagtaka ang maraming nakarinig sa kanya at nagtanong, saan niya nakuha ang lahat ng iyan? Anong karunungan itong ipanagkaloob sa kanya? Paano siya nakagagawa ng mga kababalaghan? Hindi ba ito ang karpinterong anak ni Maria at kapatid ina Santiago at si Judas at Simon? Dito nakatira ang kanyang mga kapatid na babae, hindi ba? At siya'y ayaw nilang kilalanin. Kaya sinabi ni Jesus sa kanila, ang propeta ay iginagalang ng lahat, liban lamang ng kanyang mga kababayan, mga kamag-anak at mga kasambahay. Hindi siya nakagawa ng anumang kababalaghan doon, maliban sa pagpapatong ng kanyang kamay sa ilang may sakit upang pagalingin ang mga ito. Nagtaka siya sapagkat hindi siya sumasampalataya at nilibot ni Jesus ang mga nayon sa paligid upang magturo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Ang propeta'y iginagalang ng lahat, liban lamang ng kanyang mga kababayan. Pag may mga kaibigan po ako, mga kababata, mga kaibigan, sabi, Among, ba't di ka na lang dito sa atin ma-assign? Di ba pwedeng dito ka sa atin ma-assign? Sabi ko po, hindi pwede. O kung i-assign man ako ay very rare. Madalang lang na pagkakataon na i-assign ang pari sa sarili niyang bayan o sa sarili niyang parokya. Dahil na rin po sa sinabing ito ng ating Panginoon, ang propeta'y iginagalang ng lahat, liban lamang ng kanyang mga kababayan. Isipin niyo kung si
Among Iris, Among Perdio, si Among Alex ay ma-assign dito o ang pumalit sa akin. Sabi ng Panginoon, ang propeta ay ginagalang na lahat, liban lamang ng kanyang mga kababayan. Dahil may pagkakataon na dahil sa pagkakakilanlan ng mga tao ay hindi nagiging epektibo kung minsan ang isang propeta o isang mangangaral sa kanyang sariling lugar. Dahil kung minsan ang kanyang mismong sariling kababayan, ang kanyang sariling kaanak, ang kanyang sariling pamilya, kung minsan ay sila pa ang nangunguna o hindi naniniwala sa Kanya. At ito'y napakalungkot po kasi mayroong pagkakataon na yung mismong sarili mong laman o sarili mong mga kababayan, kung minsan lang rin siguro dahil sa inggit o dahil siguro sa hindi sila makapaniwala sa malaking biyayang natanggap mo, ay sila mismo ay hindi naniniwala o hindi lubusang naniniwala sa iyo. Sa pagbasa po natin, napakaganda ng sinabi ng ating unang pagbasa. Napakaganda ang sinabi ng mga sulat sa mga Hebreho. Ang sabi po, anak, huwag kang magwalang bahala kapag tinutuwid ka ng Panginoon. At huwag panghinaan ng loob kapag ikaw ay pinaparusahan niya. Sapagkat pinaparusahan ng Panginoon ang mga iniibig niya at pinapalo ang itinuturing niyang mga anak. Kasi kung minsan po, maraming nagtatanong, Among, bakit ganyan ang Diyos? Among, bakit ganyan ang Panginoon? Bakit binigay niya sa akin ang problemang ito? Bakit ganito ang ginawa niya? Pinaparusahan ba ako? Pinaparusahan ba ako? Among, bakit ganito ang binigay na pagsubok sa akin ng Panginoon? Pinaparusahan ba ako? Lagi ko po sinasabi, hindi tayo pinaparusahan ng Panginoon. Kundi, nangyayari sa atin yan, siguro ay may mensahe sa atin at may gustong iparating at may gustong ituwid sa atin ang Panginoon. Sino hindi po dumadanas ng pagsubok at paghihirap? Sino ang hindi dumaranas ng mga pagsubok at paghihirap? Wala. Tayong lahat. Ako bilang pare, kayo, magulang, tayong lahat ay dumaranas ng mga pagsubok at paghihirap. But these hardships are not directly, hindi sila diretsong parusa ng Panginoon, kundi ito ay pagtutuwid ng ating Panginoon. Bakit? Dahil mahal tayo ng Panginoon. May mga magulang po ngayon, hindi po ako magulang, pero napalaki ako ng isang magulang. May mga magulang ngayon na sinasabi nila, ay hindi ko gagawin ang, hindi ko ipararanas sa mga anak ko ang naranasan ko nung ako'y maliit. Kaya anong nangyayari kung minsan, nai-spoil ang mga bata. Nai-spoil ang mga bata. Tapos nandyan pa po yung yung sa mga bata, child abuse law. No? Na yung hindi mo man mapalo. Di po ba? Nung alam ko, natatandaan ko, may mga, nasan yung mga mestra dyan. Oh. Nung elementary po ako, kapag nakagawa ka ng hindi maganda o hindi ka nakagawa ng assignment, pak. Ngayon, nung director po ako sa Andrews, may isang estudyante, may teacher, gaganyanan lang ng ruler yung estudyante niya. Ang sabi ng bata, ipapadep-ed kita. Ipapadep-ed kita. Di po ba, kahit maliit na bata, sasabihin sa teacher, elementary, ipapadep-ed kita.
Bakit natin ginagawa yun? Para saktan yung bata? Para manakit ng tao? Hindi. Para magtanda. Kung minsan kailangan ng isang magulang na tiisin ang kanyang anak. Tiisin ang kanyang anak. Bakit? Dahil hindi niya mahal ang kanyang anak? Hindi po. Dahil para ito ay matuto at magtanda. Para ito ay matuto. Kung minsan kailangan mong tiisin. Kailangan dumanas ng paghihirap. Hindi dahil pinaparusahan mo, kundi dahil minamahal mo ang iyong anak. Sapagkat ang pinapalo ay tinuturing niyang anak. Sapagkat ang pinaparusahan ng Panginoon at ang mga iniibig niya at pinapalo ang tinuturing niyang mga anak. Tiisin ninyo ang lahat bilang pagtutuwid ng isang ama. Sapagkat ito'y nagpapakilalang kayo'y inaari ng Diyos. Sinong anak ang hindi itutuwid ng kanyang ama? Kapag tayo'y hindi itinuwid ng ama, kapag tayo'y hindi itinuwid ng ating mga magulang, kapag tayo'y hindi dinisiplina ng ating mga magulang, ibig sabihin, wala tayong kwenta at hindi tayo mahalaga sa kanila. O masyado silang busy sa ibang bagay na hindi tayo kayang tiisin o disiplinahin. O hindi sila marunong, they don't know how to be parents. They don't know parenting. Na wala silang alam sa pagpapalaki ng mga magulang o pagpapalaki ng mga anak dahil wala silang ginagawa sa mga pagkakamali ng kanilang mga anak. May pagkakataon na tinutuwid tayo ng Panginoon. Sana'y laging bukas tayo sa mismong pagtutuwid sa atin ng Panginoon. Yung mga, hindi ko po alam kung gaano katotoo yung kwento, yung mga balerina daw, yung mga nagbabalay, kailangan nilang magsuot ng parang isang sapatos, isang klase ng sapatos na kung saan ballet shoes, na nahihirapan sila. No? Na kailangan nilang maglakad na tiptoe. Kailangan nilang gawin yun kahit hindi sila nagpe-perform. Bakit? Para masanay sila. Para masanay sila at ma-form yung kanilang mismong katawan o yung kanilang makondisyon ang kanilang mismong katawan. Same is true with us. Kailangan kung paano tayo dinidisiplina at tinutuwid ng Panginoon, wag po natin sanang isipin na iyon ay pagpaparusa. Na hindi tayo minamahal ng Panginoon, kundi iyon ay paraan ng Panginoon para tayo ituwid sa ating buhay. Amen? Amen. Our helps in the name of the Lord who made the heavens and the earth. God, our Heavenly Father, sanctifies all things. We ask you to bless these candles we will be using as we impart and invoke your prayers and intercessions of Saint Blaise for healing, for our different diseases of the throat. We ask this through Christ our Lord, who heals us. Amen. Para nabasbasan na po ang ating mga kandila kahapon para po sa panalangin para kay San Blas at pagbabasbas ng mga leeg, tayo po ay
dalhin po natin ang ating mga sariling kandila sa ating paglapit. Magsiupo po tayo.
Dalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tunghayan mo ang mga alay na nasa dambana ngayong kami naghahain para kay San Blas ay magunita sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, ng aming mga kasalanan at sa ikatutupad ng aming pagsamba sa iyong ngalan sa pamagitan sa Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, pagpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo Itaasin rin. niyo yung puso't diwa. Tinaas na namin sa Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong aming kagalakan na si San Blas ay parangalan. Siya ay kapanalig naming may paninindigan na ikaw ay ipahayag kahit siya ay mamamatay, sapagkat minarapat mong kanyang matularan ang iyong anak na magayon ng sariling buhay, tulad ng naganap sa iyong anak, ang dugo ng mga martir dumanak, hindi dahil sa katatagang likas, kundi dahil sa iyong bigay na lakas. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan, Santo. Santo, Santong Panginoong Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kalwalhatian mo. O sana sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu, gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon, iniabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin ito ang katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman, matapos ang hapunan, inawakan niyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inebot yon sa kanyang mga alagad at ang wika. Tanggapin niyong lahat ito, dumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay namin sa iyo, tinapay nagbibigay buhay at ang kalis ang kakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Amalingapin mong simbahang laganap sa buong daigdig at pasusin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo Emerito ng Tanang Kaparian at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan at pagidapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Bireng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na muhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya, tayo po'y dumulog sa Ama nating nasa langit. Sumasalangit ka.
kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Bigayin po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace. Kordero ng Diyos. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos, nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Mga kapatid, at si Kristo ang kordero ng Diyos, ang Diyos na kumikilala sa atin, ang Diyos na tumutuwid sa atin dahil sa kanyang pag-ibig sa atin. Mapalad tayo, tayong tumatanggap sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen.
Horacio Emperata laban sa paglaganap ng COVID-19. Ama naming mapagmahal, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin kami ay ipag-adya mo sa sakit na dulot ng COVID-19 na kumitil sa maraming buhay at patuloy na kumakalat sa iba't ibang bayan at bansa. Hinihiling namin ang iyong biyaya sa lahat ng mga nag-aaral ng uri at pinagmula ng salot na ito at sawatahin ang paglawak ng pagkahawa dito. Patnubayan mo ang lahat ng dalubhasa sa medisina na tumutulong sa mga may sakit upang sila ay mapuno ng matibay na pagmamalasakit at pagdamay. Ipinapanalangin namin ang mga pamahalaan na naghahanap ng lunas at kagalingan para sa mga pinahihirapan ng sakit dulot ng salot na ito. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng nagdurusa dahil sa sakit na ito. Pagalingin mo sila at bigyan ng mabuting kalusugan. Pukawin mo ang aming mga kalooban upang maging handa kaming tulungan ang mga may sakit at nangangailangan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo, na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Virgen de los Remedios, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Panalangin mo kami. San Roque, Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Panalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Panalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietrelcina, Panalangin mo kami. San Juan Pablo II, Panalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Panalangin mo kami. San Serapion, Panalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Panalangin mo kami. Ina namin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced, Panalangin mo kami. San Blas, Panalangin mo kami. Panalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagsipakinabang ay dumadalangin ang pinananaligan ng uliran naming si San Blas ay maipahayag namin at ang itinuro niya ay magawa naming ganapin sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Sa Biyernes po ay unang Biyernes ng buwan. Mayroon po tayong banal na ora ng alas 5:30 at meron po tayong misa ng alas 6:30. Pangungunahan po ng ating mga kapatid na apostolado ng panalangin at mga EMDC. Muli po, 5:30 po ang ating Ora Santa, 6:30 po ang ating misa. Sa Sabado po, unang Sabado ng buwan ng ating debosyon sa mahal na Nuestra Señora de la Merced. Ngunit sa Sabado pong ito, tayo po ay inanyayahan ng parokya ng San Andres sa bayan ng Candaba para po manguna sa pagdiriwang ng pang 500 taon ng Kristyanismo sa ating bansa. 500 years, kalimang siglo ng Kristyanismo at Katolisismo sa ating bansa. Tayo po ang unang mangunguna sa misa sa February 6. Kaya po ang imahe, pag-imalang imahe ng Nuestra Señora de la Merced, ang original na imahe, ay ibababa po at iuuwi sa Candaba para sa misang yaon. Nga lang po, limited ang ibinigay pong slot sa atin dahil medyo stricto po sila sa pagsunod ng protocol. Ibinigay na slot po sa atin ay 100 to 120 lang po. At 60 lang po ang makakapasok sa simbahan. Sa mga nagdidebosyon po, sa mga nagdidebosyon sa ating mahal na ina, inanyayahan po kayo na online mass. No? Yung hindi po makasasama ay mag-online mass ng alas 8 ng umaga sa Nuestra Señora de la Merced Bahay Pare Official Facebook page po natin para po tayo makiisa sa pagdiriwang na ito sa ating bayan ng Candaba.
at pag-uwi ng mahal na Nuestra sa parokyang, inang parokya ng ating bayan ng Candaba. Salamat po. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo Pagpalain rin. kayo ng mga pangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Ang misa natin ay alay na humayo kayo sa dakilang pag-ibig ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magandang umaga sa inyong lahat. Maraming salamat. May palugaw po si Brother Jason dito po sa terrace. Inanyayahan po ang lahat. Salamat. Happy birthday, Jason.